Oh, diba? Walang laman. Inubos talaga namin yan. Ayan. Naglagay kami ng hot sauce. Naka-backpack lang kami, mga backpackers. So, ayan guys. Pasok na tayo. Nag-iba na yung ano nila, daanan. Hello, good morning guys. Morning. Going afternoon. Today is, anong petsa ngayon? Wait lang. January 11, 2019. So, ano ngayon? Friday. Actually, hindi ko pinapasok si Hagrid kasi medyo masama yung panahon at saka yun, masama yung panahon. Ay ngayon, busy kami. Nandito yung aking sister-in-law dahil siya yung pinapapak ko ng mga items. Tatapusin namin yung hindi natapos kahapon. Galing ako umalis kasi bukas kami aalis sa Bohol. Pero may mga items kasi na naubusan ako. So kailangan kong i-restock kasi may mga hindi pa kasi tapos kahapon yung hindi pa natapos yung tawag dito yung aming update. Kaya may mga order na sold out na. Tapos, may nag-order. Kaya nahirapan ako. Kaya kaninang umaga, umalis ako. Kaninang magang-maga. And ngayon, nagpapak na lang kami ng order. And then, nagluluto ako ng tawag dito, beef loaf. Yun lang yung natirang ulam namin. At saka, yung hotdog. Tingnan nyo yung ref. Oh, diba? Walang laman. Inubos talaga namin yan. Ito yung ilalagay namin sa tawag dito sa pizza kasi may dalawang pizza pa na tamang-tama, ubos na siya. So wala nang laman, diba? Wala nang laman yung ref namin kasi i-off namin yan pag alis namin. And then yan, magluluto kami ng beef loaf, lalagyan ko ng egg, and yun, kasi last na namin na ngayon, hindi pala, bukas. Kaya, ayan. Tatapusin ko lang magluto para makapag-lunch na kami and matapos na rin ito. Kasi ngayon yung pick up nito Ngayon lang na-pack. Kaya, yun. Ayan na, naluto ko na yung tapos nagkalat pa dun sa labas. So, tignan nyo. Maglalaba pa ako ngayon. Hindi pa ako tapos maglaba. Kaya, ayan, luluto muna tayo dahil gutom na rin kami. Hello guys! Good morning! Today pala is January 12, 2018. Today is Saturday. Today yung araw na aalis tayo sa Bohol! Yes! Pupunta tayo sa Bohol today. And bangon na pa. Ayan. Medyo putik-putik yung labas kasi umuulan. And ayan. Ganina pa ako nagising, mga alas 3 nagising na nga ako kasi naglipit-tipit ako and yung mga nagkalat-kalat pa yung mga gamit namin. So ito yung mga dadalhin namin na mga gamit. Ayan, sineparate ko na lang siya. Ito, bumili ako ng, hindi ko alam kung magagamit to kasi parang hindi mo naman sigurong init. Bumili ako ng tawag dito sunscreen, face and body, pero hindi ko siya gusto sa mukha kasi masyado siyang malagkit. Oily pa naman yung face ko. Tapos kahapon nagpa-haircut ako. Hindi ko alam kung maganda siya. Maganda siya kagabi. Ngayon, galing natulog parang ang pangit na. Kasi diba, ang nipis ng buhok ko, kailangan ng volume yung aking hair. Kaya ayan siya. Hindi ko alam. Mamaya makikita niyo yung itsura niya. But anyway, katatapos ko lang mag-edit and kailangan ko siyang i-save sa USB para maseparate kasi dalawa na yung na-edit ko for today and for tomorrow and for the next day. So mayroong mga upload na naka-line up doon sa mga araw na yon. Isa na lang yung i-edit ko para mawala na yung mga videos dito para yung araw na ito ngayon at saka sa mga susunod na araw kailangan kong unti-unti yung pag-edit para hindi madaling mapuno itong USB ating memory. Kaya ayan, so tapos na akong i-edit yung isa, so i-save ko na lang siya. So dalawang video na yung na-save ko and then
tapusin ko to lahat. Actually ngayon, magpipizza lang kami at saka magkakape. Kasi wala na kaming ulam. Ubos na lahat kasi nga, di ba, inubos namin lahat kasi ako nagkasi. Ngayon yung alis namin at yung aming refrigerator kailangan namin i-off. Yan. Si-save ko lang muna para matapos na ako maglinis, magligpit ng mga gamit. Actually, yung naligpit ko kay Hagrid pa lang. So, mamaya ko na lang ipapakita sa inyo kung patapos ko lahat yung pag-i-impake namin. And, ayun. I-save ko lang. Ayan. Naglagay kami ng hot sauce. Ano lang, German franks ata to na hotdog tsaka cheese lang. Inubos ko lang talaga kung ano yung nasa ref. Tapos ito, Silver Swan na hot sauce. Masarap siya pag may hot sauce. Tapos kape. Ayan, si Papa. Hello guys! So ayan, ngayon ako nag-vlog. Hapon na kasi kanina na busy kaming mag-ano. Hi guys! Ayan. So ready na kami. Ano lang, ano tawag dito? Naka-backpack lang kami. Sorry, maingay. Naka-backpack lang kami. Mga backpackers. Kasi konti lang naman yung aming dala. At naka-jacket ako. Ano to, kay Ukay, 50 pesos. Pati kay Papa, 50 pesos din yan. Bata dito. Hello. Hi. Hello. Kaya ayan, magta-taxi lang kami. Anong oras kuan pa? Atong kuan pa? 7. Pero maaga pa naman. Hindi pa kasi namin yung sister-in-law ko. Tagal dumating. Kaya ayun. Ayan, si Hagrid. Hindi ko alam, na-jacket din siya. Dapat mamaya pa yan magja-jacket. Kasama kaming lahat. Marami kami. Dalawang taxi yung sasakyan namin. Hi! Hi! So, ayan. Nandito lang kami. Taxi. Ang sister-in-law ko. Sige, hi. Tapos si Papa. Tapos harap. Aray! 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 Tawag ana. So, ayan guys, pasok na tayo. Nag-iba na yung ano nila, daanan. Matagal na pala talaga akong hindi ano dito, nakabalik. Ayan yung mga bata. Grabe mga dito na tayo guys. Ayan na.